Shout out. Ayan, malakas na po. Shout out po, Major. Hello, kuya. Michael Bard. Bibless ako. Michael. Ayan, Yeah. Shout out, bro. Landi mo, mag-vloggers ka na lang. Oo, nag-vlogger. Ay, baka nga. Vlog na kami. Okay lang naman yan ah. Hap lang naman. Video ko. Hindi naman ano yan. Journey music. Bakit hindi ikaw? Ay, pakisin nyo na. Ay, nako. Never. Kagulo na po dito. Ayan. Yan, siya. Grabe. Pinagbitbit ng basiyero talaga? Kuya Mark, shout out. Yan yung mga ka-Georgian. Nandito na kami ngayon. Yan. Yan si Mami. Nanay. Sa'yo. Si Michael Bard po. Shout out. Talaga ikaw pinaghirapan? Opo. Naman, happy birthday to Lance Guillaume de Leon of Pagka. Yan si Mark. Tingnan nyo. Ito po, pinapabigay niya. Alis na ang uli. Ayaw ko bisig. Ayaw na akong laruan noon. Dami pa sa yung anak ni Donita. Wala na yung sila. Ayan. Ano talaga, butag? Missing eh, oh. Ang alas 3. Doon po sa ano. Sa amin po, sa Marilao. Muna ka dito. Bakit na yung mga damit mo? Sabihan mo si Walter mo. Sabay kami. Oo, ha? Oo. Punta natin si, si Jeffrey. Parikoy! Kinis ng mukha mo. Pawis na nga po ako. Hoy, sapatos mo, may paggalang ka ba? Sorry. Galing ah. Tanggalin mo yung sapatos mo, baby ka pumasok. Pagkasabay. Huwag kang... Taray. Diretso ko. Sige, dyan na lang. Pwede pumasok. Barin niyo po yung sapatos niyo, medyas po pwede. Yan po, sige po. Yan, very good. Thank you. Ay tama, tinuturuan pala ako ni ng asal ni Donisa. Sorry. Baka mabash kayo naman kayo sa ano. Kayo kayong ibang vloggers, mga bastos. Ang sapatos, mga bahos sa bayo ng Donita, di ba? Naku, kuya ay Michael Berta, pogi. Yeah. Magiging papa mo, magiging papa. Magiging papa daw. Kaya gusto mong papa si kuya. Guwapo nga eh, oh. Michael. Shout out. Nasa signal din. Opo, mahina signal eh. Oo. Yan, yan, God. Yan. Jeffrey. Kaya mo siya muna matulog, Donita. Alis na ako ulit. Tagal ko pinatulog niyan eh. Alis na mama yan. Mama, di naman. Magpayakin ako sa kaya. Mahal. Mahal ni mama. Miss na yun. Di mo na miss si mama. Miss mo nga. Ano channel mo din? Yung mga gamit ko, yung paalam ako kay Kuya Mark. Pakuha mo na lang kayo. Ganyan, yung paalam ako kay Kuya Mark. Kaso, di ba pupunta ako kunya ng umaga. Balik ako dito hapon, wala ito sa gabi. Pwede mo lang Pag pakuha kayo. nandito ko sa kayo, bulos namin. Laban tayo na. Nasa labas. Nasa labas. Hoy. Tulungan mo lang. Hindi na sila. Sila. Nag-ios ka? Dito. Si ate. Ganda ng binita kayo na. Oo, ganda. Balik ko. Baka Siya nga po pala lahat po ng pinag-ibig. Maraming po salamat sa inyo, mga vloggers. Dahil po hindi niyo po kami pinabayaan.